Magandang araw po mga ka-Gym Street Wellness at nandito po tayo muli at kasama natin ang ating client si Sir Johnny para ma-experience niya yung advanced stretching na approach ng Gym Street Wellness. At may complaint din si Sir Johnny yung kanyang upper back, medyo may konting ngalay din. At siya po ay isang customer associate sa isang courier company, kaya yan, sa trabaho medyo nakakapagod din, kaya natural lang naman talaga na makakaramdam tayo ng discomfort sa ating katawan. Kaya sa pagkakataong ito ay itatry natin yung advanced stretching ng Gym Street Wellness kung magbe-benefit ba si Sir John dito. Ayan. Ready na po tayo? Wala pa tayo. Yan. Bali mga ka-Gym Street ay bago natin i-press yung likod ng ating client, ayan, lagi nating initial touch muna tayo yung ating client, no? Yan, ano natin siya, ipapalpate muna, hindi agad na natin basta na lang ipe-press basta-basta. Yan. Ang purpose niyan para malaman natin kung meron ba siyang nararamdamang pain sa likod niya. Ayun. Ngayon naman, na-observe natin na halos wala naman siyang halos nararamdamang pain. Kasi iba kasi, konting touch lang, parang masakit na yung muscle nila. Bali na-advise na rin natin si Sir Johnny na kada press natin ay timing lang yung paghinga. Tapos nakabukas ng bagay yung bibig pagka-press. Lang. After natin may press ay ng aking paa ko ay continuous press lang din tayo ng kamay.
Na. Yan. Laksa. Laksa. Sige, straight lang. Ay, laksa. Laksa. Tiga. Coba, natin dito yung liang natin.
Ayan po yung ating ginawang advanced stretching kay Sir Johnny. Tatanungin natin siya ngayon kung ano ba yung naramdaman niya, kung na-relax ba siya sa ating ginawang advanced stretching. Masarap sa pakiramdam yung maraming tumutunog. Gumagaan yung kinahawak ko. Tsaka parang sarap sa pakiramdam yung ganong massage na stretching kasi yung buong katawan natin is yung mga buto-buto natin is ma-stretch talaga siya. At tsaka ang galing talaga ni Sir James mag-massage. Kumbaga solid talaga kung dito kay Sir James Street Wellness Spa. Ang galing niyang mag-massage tas very accommodating. Thank you. Ayan po mga ka-Gym Street, at narinig niyo po yung sinabi ni Sir Johnny, no? Kaya sa lahat po ng merong mga lower back pain, neck pain, upper back pain, may sciatica kayo, frozen shoulder, ayun. Subukan niyo po yung approach ng Gym Street Wellness para matry po natin kung magbe-benefit po kayo sa approach ng Gym Street Wellness. At sa mga bagong viewers natin ay salamat sa pag-click sa aking video at sa panonood mo. At kung nakatulong po ito sa inyo, ay please support Gym Street Wellness pa para in the near future ay ang wellness po ay libre na. Ganun din, makatulong din po ako sa mga massage therapist na kailangan din nila ng dissenting sahod. Kaya please support by subscribing. Pwede po kayo mag-comment kung meron po kayong gustong tanong. At nasa description po yung aking mga contact number para ma-contact nyo po ang Gym Street Wellness Spa. Kaya muli po, ito po ang inyong Gym Street Wellness Spa for future free wellness. Hanggang dito po, maraming salamat po.